Ready na ako para matulog. Kaya lang bago ako matulog, pag-usapan natin yung paghihilik, yung snoring. Umihilik ka ba? O may kakilala ka bang umihilik na hindi ka pinapatulog sa gabi? Or ikaw ang hindi nagpapatulog sa gabi? Gusto mo bang mag-stop yan? Gusto mo bang mawala yung pag-i-snore mo? Bibigyan ko kayo ng mga 8 tips para mawala yung pag-i-snore nyo. Kasi inaamin ko ako, kahit hindi naman ako mataba, nag-i-snore ako gabi-gabi talaga. Pero may ginawa ako para mawala yung pag-i-snore ko. Ang paghihilik o pag-i-snore ay yung lumiliit yung daanan ng paghinga natin, yung airways. Or maraming reason din. Yung minsan, nai-irritate siya dahil sa mga kinakain natin, yung environment. Kasi yung bang muscle ng ano natin kumakapal or namamaga. Kaya nagpo-produce siya ng sound na vibration. Yun nga. Unang-unang ginawa ko ay yung sleeping position. Yung nakatagilid kang matulog at the left side. Doon ka, ganun ang posisyong gagawin mo pag natutulog ka. Kasi sabi nila maganda daw yung digestion at saka yung circulation ng dugo pagka naka-side. Pero syempre hindi mo naman mababantayan yung pagtulog mo kasi tulog ka nga, di ba? Kaya minsan, mag-iiba ako ng posisyon, ayun, hihilik na naman ako. Pero pag nakatagilid, okay. Pero pagka hindi nakatagilid, maghihilik na naman ako. Yung pangalawang tip ay yung mouth taping. Merong nabibili yan sa butika. Maliit lang siya. May butas siya sa gitna. Ilalagay siya dito. Nakakahinga ka ng konti pero hindi siya bubuka. Para hindi totaling magbuka yung bibig mo at yung dinadaanan ng hangin ay lumiliit. Di ba pag nakabuka, parang nagdidikit yung walls ng bibig at yung dila. Nagdidikit siya. Kaya umihilik. Yon, mouth taping. Sa butika may nabibiling gano'n. Yung pangatlo ay magbawas ng timbang. Kasi sabi nila, no, mostly yung mga matataba talaga yung mga umihilik, maingay sa pagtulog. Kasi nga, yung pag tumataba, pati yung ngala-ngala, yung muscle dito sa tumataba din siya, kumakapal din siya. Kaya, maano sila sa paghilik talaga. Yung pangapat, wag kang kakain pag malapit ka ng matulog. Halimbawa, mga 6 o'clock kumain ka na. Basta 2 hours before, wag kang matutulog ng busog. Kasi talagang ihilik ka pag sobrang busog. Diba? Alam nyo yan. Yung panglima, kung ikaw ay may allergy rhinitis, kailangan mong iwasan lahat ng mga pwedeng mag-attack ng allergy mo kagaya ng pagkain. Kasi ako, umihilik talaga ako pag kumain ako ng sibuyas or manghang, yung matatamis. Umihilik talaga ako. Ewan ko, siguro dahil sa food reaction. Ganon. Tapos yung mabango. Pag nakaamoy ako ng mabango, nangangati yung ngalangala ko, inaatching ako, lumuluha ako. Basta lahat ng mga nakakapag-allergy, iwasan nyo kasi ihilik talaga kayo kasi yung namamaga. Yung pang-anim, talagang I quit na talaga sa alak. Kasi yung alak, di ba pag lasing tayo, nakita nyo naman natin yung mga tatay natin, o
or yung sarili nyo pag lasing kayo, na hihilik talaga kayo pagka lasing. Kaya iwasan ng alak. Yung pang-pito, sigarilyo. Kasi alam nating lahat na yung sigarilyo ay yun yung pinaka-cause talaga ng mga sakit. Siyempre, ako, talagang ayoko sa sigarilyo ever since. Pag nakaamoy ako ng sigarilyo, ina-itching ako. Siyempre, yung usok, 'di ba? Tsaka, kahit wala kang allergy, masama talaga sa pakiramdam pagka nakaamoy ka ng kahit anong usok. Yun, iwasan yung usok. Yung pinakahuling tips na nakapagpatigil ng paghihilik ko, ay binili ko online. Mga 60 MOP, mga 300 pesos sa Pinas. Talagang ayoko kasing umihilik. Dahil alam ko namang masama yun sa kalusugan eh. Pag kasi umihilik tayo, kinukulang ng oxygen yung puso natin. Kaya yung mga umihilik ay prone sa mga stroke, ganun. Kaya, syempre, pag mahal mo yung sarili mo, alagaan mo, gagawin mo yung makakapag-pahil sa'yo. Diba? Eto na yun, guys. Ayan. Susuot ko siyang ganon. Ganon siya. Tapos, ipapasok ko siyang ganon. O, diba? Pag nakaganyan, pag natutulog ka, hindi na bubuka yung bibig mo. Bubuka man, konti lang, oh. Diba? Tapos, comfortable pa siya. Adjustable siya, oh. Diba? Kaya, pag natutulog ako, ba? Hindi masyado. Malambot pa siya dito, oh. Diba? Tapos, yung tenga mo, pwede mong ilabas dito. Diba? Kaya, problem solved. Hindi na ako umihilik. Comfortable siya. Kaya kung gusto nyo matigil yung paghihilik nyo, bili kayo, guys. Mura lang naman. 300 pesos lang to. So, paano, guys? Sana nag-enjoy kayo sa vlog ko. Huwag mong kakalimutan mag-subscribe, like, and press the bell button. Thank you for watching. See you on my next